Hello guys, welcome back to, may ID pa. Welcome back to my channel and today is, anong araw? Check natin. Anong araw ba? Hindi ko ma-check. Okay, September 7, Wednesday. And ka-off ko lang sa work guys. And nandito ako ngayon, naghihintay. Nag-order kami ng pagkain. So, take out lang siya. So, si Martin na yung kumuha. And then, after nito, punta kaming Colony. Doon kami kakain. And then, titingnan natin yung aming bathroom na nilagyan ng wallpaper. And sabi ni Martin, ang ganda daw ng pagkalagay at it's like nasa tropical country, ganyan yung style sa toilet. Monkeys, ganyan, trees. So, excited akong puntahan at i-check ko yon. And ang tagal kong hindi nag-video guys kasi sobrang naging busy talaga ako. I've been working long hours. And sobrang naging busy lang kasi nagpapack din ng mga gamit kasi sa Sabado guys, Wednesday ngayon, sa Sabado uwi kami ng Pilipinas, 3 weeks kami doon. And magbabakasyon kami and ganun talaga pag magbabakasyon ako, pag parang magta-travel, I feel like parang na-stress ako pag hindi ko pa na-pack lahat ng gamit namin. So yun yung gagawin namin. So I think maybe today magagawa ko siya i-pack and also tomorrow. Martin is andyan na. Ganun. Ganun talaga pag nagta-travel ako, parang gusto ko lahat ay maayos, lahat ng dapat dalhin ay nasa bag na ganyan. Doon lang ako nakaka-relax. But for now, medyo wala nga talagang time na parang i-prepare lahat kasi laging nasa work ngayon magi-8 na ngayon. But then I'm happy kasi by Friday off ako until yung off ko sa Friday is clock is 4 PM, so may time pa na parang i-finalize lahat. So yun, andito na, so drive na tayo. Martin's there, he's busy. Ang ginaw. Wow. Kain tayo. So guys, nasa Colony na tayo. Yung bed namin, yung bedroom, medyo okay na. Pero hindi pa kami nakatulog yan. And then yung aming ang aming bathroom. My God, feel mo talaga na nasa forest ka. Pagkita ko sa inyo. I was here yesterday and naglinis-linis kami ng konti dito. And then this morning, which is wala ako, nasa work, nagpunta dito yung gumawa ng aming wallpaper. Tapos, first time ko lang din siya nakita. As in, ngayon lang. Ang ganda. Ewan ko ba kung maganda. Parang, basta kayo na mag-judge. So, ito na. Ito yung aming mirror. Tapos, pag dito na nakatingin, is andito na yung bathroom. Guys, kami talaga gumawa nito. Itong lahat-lahat. So, ito yung wallpaper. My God. Yeah, feel ko talagang nasa Asia ako ba? Nice! So guys, yan ay, parang cabinet na ilalagay pa mamaya. But anyway guys, dito sa Denmark is hindi normal yung mga ganitong style. Normally dito parang minimalistic yung style, either always white yung wall, ganyan. So, yun din naman yung magiging sa amin, yung parang living room, everything, aside from the, bathroom, lahat yan, white walls. And tapos, parang ang boring naman, si Martin parang parang gusto niya yung mga funky, chova style. So sabi niya, sige, ang ating living room, ganyan is the normal Danish style. White walls, minimalist.
plain, simple colors, yon. Pero, ang sa bathroom natin ay magiging ganito para pagkapasok na pag may bisita, parang masusurprise sila na parang, ha? Tapos, ang gusto pa niya daw na parang may speaker dito na every time na mag-open ang door ay may mga sound na mag-on din. So, mga monkey sounds, ganyan. Para daw ma-shock yung mga pupuntang mga bisita. So, yun. Ang ganda. Maganda siya. Happy, happy. Malapit na talaga siyang matapos. So, yeah. Yun lang. Nice. Kain tayo. Yes. So, yun guys. Tapos na kaming kumain. Ang bilis ng kain namin. And, yeah. Ang ganda ng aming bathroom. Yun. Ano pa ba? Yeah, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo parang update dito sa aming colony. And, yeah, uwi na kami doon sa aming apartment. Kasi, anong oras na ba? 9 at, yeah, 8:35. Pero ang dami pa kasi namin gagawin. So, uwi kami ng apartment namin. And tapos, i-finalize na namin yung mga dapat i-finalize sa pag-uwi ng Pilipinas. So, ano pa ba? Yeah, yun lang. And guys, thank you so much for watching, supporting the channel, ganyan. Pag sa comment section na parang na-heart or na-like ko na ang inyong mga comment, ibig sabihin nun guys ay na-visit ko na din yung inyong channel. So, yun. Pero medyo matatagalan ako sa pag-heart and pag-like kasi nga sobrang busy namin. Baka nga sa next video namin ay nasa Pilipinas na kami. So, yun. I'm just excited. I'm happy. So, yun. I hope kayo din. And take care of each other. Have a great evening. Have a great, Wednesday pala. Have a great Wednesday. Oh my God, stop it. Have a great life. Have a great life pala. Have a wonderful evening. Have a fantastic day. Come on. So, what should I say then? Say goodbye. Oh, goodbye.